Sariling mundo talaga yung driver mo na. Hindi ko din alam. Ha? Hindi ko din alam. Hindi ito yung daan eh. May pupuntahan kami. Kal ng Birhen. Sariling mundo yung driver mo. Hindi mo alam. Ayan na sa likod mo. Nasaan kaya yun? Kala ko yung sariling mundo. Sino? Ah, matindi rin to ah. Mas matindi pa to sa sa balingkilat na dinaanan namin. Wala kami makitang daan ah. Para kung nagulong. Oh, kasi mataas ang elevation dun eh. Uy, sumusunod lang ako. Sumusunod lang ako dito. Bakit di nyo na ba ito nabibisita? Tagal na. Grabe. Sumira yung car. Yung? Ito po, ito talaga. Literal talaga ito na walang daan ha. O di, kung saan tayo dumaan? Sumira yung revolto ni Mama Mir. Hala. Wala talaga itong mga tao. Naku, grabe experience to. Matindi. Ito talaga, butas talaga tong literal na nagbubutas. Parang ano, sunod sa atin si Insight. Ano mo? Ah, Sunod sa atin si Insight. tama yan. Pagbalik natin mamaya, wala na yun. Ulang no. Hmm. Dagdagan natin, ma'am. Diyos ko Lord, kayo na lang. Saan natin dadagdagan? Sa bahay? Ako, magdadrive pa ako. Yung sa bahay, ma'am? Kayo lang. Ha? Kayo lang. Ah, grabe to. Oops! Oy! Biglang ano, biglang baba kasi. Wala talaga kaming daan. Actually. Oh, isa pa. Diyan na sana tayo sa baba pala dumaan eh. May daan din pala dyan oh. May hinahanap kami. William. Ha? Bakpo ni William.
Hindi ko nga alam, di niya na alam eh. Kung nasaan na yun. Wala na rin, satan. Ito nga parte sa mall. Diyan madami yung maganda-ganda. May nahanap kami. Actually, wala kaming daan. Ito na yung literal na butas talaga. Nagbubutas ng daan. Oops. Daan nga to eh. Kung saan yung hinahanap namin, hindi namin alam. Mas malayo doon pag dito tayo talaga. Ito. Saan? Sabi, nakapunta dito. Dito, naba dito. Punta doon. Dito tayo. Ayun yung tagod natin. Sigurado ka. Oo, bahala. Ang daan eh. Daan ko. Pagbaba natin dito, yun na. You are dreaming. Ah? Sabi ko sa'yo, wala nga lang tayong madaanan sa kabila. Sige, sige lang, sige lang. Sabi ko, tingnan ko yung daanan niya. Andito yung daan sa baba eh. Oo nga. Ito oh. Pupunta rin ako dyan. Ano Mary, asan ka ba? Ano daw? Ano daw? Nawawala yung espiritu ng emperador. Tapos pala may magandang daan. Kaya dito. Ano namin? Ito na yung pinaka-experience na matindi. Hindi ako makalusot dahil sa dami ng harang. Ito talaga ang literal na butas. Butas ng daan. Hindi namin alam kung saan pupunta. Oops. Lapit na. Ang lapit na. Hindi nga alam kung saan eh. Dito oh, banda. Sabi ko sa'yo, maniwala ka sa akin. Oh, sige. Kasi, Oh, ano? tingnan natin kung saan tayo magandang dadaan. Dito oh. Ito oh. Diyan. Minsan kasi bisitahin nyo rin. Napabayaan niya na to. Hindi, marami lang pupunta dito po mga araw. Oo. But the question is, where's the daan?
Naghahanap din. Ito ang tinitingnan ko, ma'am. Ang palatandaan ko yung daan na yan. Sige. Go. Sana sila. Sige na, huwag mo na silang hanapin. Baka bumalik na sila. At doon na tayo bababa sa babaan. Bababa tayo dito. Sige. Nawawala po kami. Wala po siyang daan. Ang daming sagabal sa daan. Hindi ako makausad. Tagaharang. Lahat dito may tinik. Lahat dito makakasugat. Kuya! Ito yung mahirap maghanap ng lugar, daan, na walang daan. Sige lang, okay lang ako. Dito, salit lang. Ang tawag ko pupunta sa mata ko. Oo. Hindi.